Police Report. Samantala, isang uri po ng vintage bomb ang nadiskubre sa isang junkshop naman sa bayan ng Sual, Pangasinan. Batay po sa inisyal na imbestigasyon, nakita ng may-ari ng junkshop ang naturang pampasabog habang naglilinis ng mga kalakal sa loob ng kanyang tindahan. Agad naman itong iniulat niya sa otoridad at kaya't agad na ding rumisponde ang Pangasinan 1st District EOD K9 Unit na nakabase sa Alaminos City. Sa isinagawang verifikasyon, narekober ng mga bomb expert ang isang pirasong 100mm projectile, isang uri ng lumang pampasabog na itinuturing na delikado at maaaring magdulot ng matinding pinsala kung sumabog. Maayos namang na-turn over ang vintage bomb na nasa kustudiya na ng EOD K9 Unit para sa tamang disposal at pag-iingat. IFM News. IFM News. IFM News.